Kamusta po kayo mga ka-online? For today's video, bibigyan ko po kayo ng idea kung ano po yung mga pwede nating ilagay sa employment history kung wala po kayong experience. At ganun din po kung ano pa ba yung mga pwede nating pasuking trabaho dito sa Upwork. Bukod sa mga naunang video, kung di nyo pa po napapanood, ito po siya. Ilalagay ko po yung link sa description below para magka-ideya po kayo kung ano po yung mga pwede nyong pasukin na legit na trabaho dito sa Upwork. So, may nagtanong nga po, paano naman po kung walang experience, lalo na po, halimbawa yung mga kakagraduate lang. Gaya nga po ng mga tips ko sa naunang video na para ma-approve yung profile natin dito sa Upwork, need na kompleto po yung mga details. So, tips ko po na pwede rin naman po natin ilagay dito kahit na yung mga hindi po talaga siyang trabaho sa company. Pwede rin po kung meron tayong intern o kaya naman example yung nagbebenta tayo through online, business tayo, basta po yung mga naging source of income natin kahit na hindi po siya related sa online work. Halimbawa tayo, construction worker, mga ganun, kahit ano po. Kasi experience nyo naman po yan. Yes po, kahit na construction worker, pwede rin pong makapag-land ng job through online. As long as porsigido po tayo at marunong po tayo kahit basic English, depende na lang po sa atin sa diskarte natin dito, lalo na po kung may skills po tayo. Naalala ko meron akong katrabaho doon sa teleperformance na bumilib ako sa kanya kasi nga kwento nga niya na construction worker siya dati. Kaya nagpursige talaga siya na makapaghanap ng mas maalawang trabaho. Kaya pwede rin naman po yung mga experience na pwede nating i-relate sa magiging work natin dito sa Upwork. Example, nag-assist o tumulong tayo sa business ng mga kamag-anak natin. Pwede po kayong mag-isip kung ano po yung mga pwede nyo pong ilagay dyan. Malawak po kasi yung mga pwede nating maging trabaho dito sa Upwork. Halimbawa po kung pwede rin po yung mga hilig natin, kung mahilig tayong mag-drawing, pwede po nating ilagay yung mga experience natin sa pagdodrawing, yung mga sinalihan nating group. Dahil pwede nga po nating gawing trabaho yung as graphic designer, kung gumagawa rin po tayo ng mga t-shirt or may business tayo na ganun, pwede rin po yun. O kaya naman kung maganda po yung boses natin or kumakanta po tayo, pwede po tayo maging voice over. O kaya naman po kung nasa ibang bansa tayo or marunong tayo ng ibang language, pwede rin po tayo maging translator. Ito po, ipapakita ko po sa inyo kung paano po maghahanap ng job dito sa Upwork. Itatype nyo lang po yung keyword dito sa search for jobs. Halimbawa po kung gusto nyo pong magtrabaho, katulad ng nabanggit ko as graphic designer, itatype nyo lang po dito, graphic design. At katulad nga po ng makikita nyo dyan, ang dami po. 1,632 jobs found. Itinuro ko po sa mga naunang video kung paano po mag-filter ng job dito. Pwede nyo po siyang panoorin. Ito po yun. Nasa description din po yung link. Ayan, katulad po niyan, marami pong lumabas. Or kung gusto po natin, about lang po sa mga photo editing. Yun po yung itatype natin dito. Pwede po nating aralin yung Photoshop, kung paano po yung gamitin, o kaya naman yung iba pang mga tools. O kaya po yung mga t-shirt design, katulad po niya, nakikita nyo po dyan sa baba. Ang dami po. Yan, kung ano pa pong mga related jobs sa graphic designing, yan, marami po talaga. Ganon din po yung binanggit ko kaninang voice over, marami rin po ditong trabaho. Ayan po, katulad niyan, 2,059 jobs found. Diba, napakarami po talaga. Voice artist, videographer for social media, actor needed. Ayan, o kaya yung dub over video. Ayan. At yung binanggit ko rin po kanina, yung translator. Ayan po, marami po. May Russian translator to a website, German, yan. Kung meron po kayong mga alam na ibang language, halimbawa English into Japanese, yan, French into English, translation. Ayan, looking for a Korean copywriter and translation. Ayan, napakarami po talagang trabaho dito sa Upwork. Kung may naisip pa po kayong ibang klase na trabaho or yung hilig nyo, i-search nyo lang po dito yung keyword.
So, yun lamang po. Sana po nakatulong po itong video ko sa inyo. Kung like nyo po ito, please subscribe. Thank you!